Pupuntahan natin yung lugar na malapit lang sa atin na uso yung pumipitik. Bago-bago lang rin to eh. So good day sa inyong mga katraksyon. Matagal-tagal na rin since last upload natin. Since wala tayong magawa today, pupuntahan natin yung lugar na malapit lang sa atin na uso yung pumipitik. Bago-bago lang rin to eh. Yung pumipitik dun, mga small local content creators lang rin. Kaya bisitahin natin para supportahin. Baka magpa-feeding program rin tayo dun. So if ever curious kayo, I'm only a student, kaya wala rin masyadong nagaganap sa buhay ko, although I try to share with you as much as I can, no? Kung anong nangyayari. Pero hindi tayo kasi hindi pa tayo big shot vlogger. Kumbaga nagsisimula pa lang tayo. Also finally nagsimula na talaga silang lagyan ng markings tong daan. So tama nga, one lane lang talaga dito, tapos dalawang lane sa kabila. Weird, no? Tatlo. So guys, sobrang lapit niya lang talaga, no? Probably 2-3 minute drive. Bibisitahin lang natin. Kasi itong spot nila dito sa Mental Bypass, bago-bago lang rin kasi to eh. Meron traffic pa. MT-03 guys, oh. One of our dream bikes. Sana all may OBR pa. Meron dito bangga? Okay. Gusto niyang bumili ng buko siguro. So yun, dito na guys. Dito usually yung new spot nila. So let's go. Tingnan natin kung mapipitikan ba ako. Babalik rin naman tayo para bibisitahin sila. Babalikan rin natin yon. So actually sobrang ganda ng road na to dito. Oh, sheesh! Mapapasarap yung bankingan mo dito eh. Balikan natin. Sayang no, medyo makulimlim yung hapon natin. So quality of the photos would vary kasi better lighting, better photo. Ang babalikan natin. Rami nila guys, oh. Dito lang sila nagtatambay. Ayan, oh. Dami nila, diba? Kamustahin lang natin. Ay, hindi ko na ma-side stand. Oh, shout out to. Free rides mo to. Shout out sa mga tropa. Yun yung mga pitikers natin guys. Bago-bago lang po mo din, oh. Shout out, Dra. Oh, shout out. Follow nyo yung vlogger ka? Motovlogger lang. Oh, motovlogger. Shout out natin yung local motovloggers natin. Support natin sila guys. Yan. Sasagin na lang natin. Wala tayong ibang choice. Yan, so shout out kay Free Rides Moto, no? So dito yung new spot nila guys. Maganda rin kasi yung spot nila dito. It's very open. Konti lang rin yung nakakaalam. Kayo. Traction Motovlog. Traction? Naka-sticker, oh. Tara. Merienda na mo? Ha? Nagmerienda na mo? Kayo Kayo magpalit pa ba akong taron? Magpalit ang tao ko ron.
Palit pa karon sa nanadara. Tandoy rin wala. Tanduay ray wala. Ay nako. Ay kan, kanang sabay ka karon kan? Oh, karong February 5 na. Kamo masabay mo? Lagi extend nila. Gigs. Ikaw nila. Gi shorten. Ay sa gibalik sa back. February 12 man to. Man to kay dagam jud wala jud. 3 to 5 ra gyapon. Crocodile Park. Dagan gila oh. Ano gyud ata? Dagan gid kay na oy. Kay namo Ay. kailan mga dagan din norte. Thank you. Oh, shout out kay Owls and Nose. Yan sila. Mga local na. Ikaw yan, sa may kanin mo ya? Quiz TV. Sige, shout out. Shout out. Shout out Quiz TV. Quiz TV. Pila mo ko pa. So ito yun sila. Ito lang yung pinagagawa nila. Si Sir Corridas. Yan si Liquid Image. Sobrang ganda ng corner na to. Pang pitik. Very ideal. No wonder na naging new spot na rin to. Okay. Kana. Naa kayo. Follow dito para way ko na. Support local ba? Thank you. Ato na tabangan nato nimo. So na sila merenda diri paan og coke. Palit sa tagkuan. Balik lang ko palitan ta magturon. Palit kag turon. Balik na ko. Yan, papapitik siguro siya. Magpapa-feeding program tayo, guys. Kasi it's not easy, 'di ba? To stay there whole day. God knows how long sila andun, 'di ba? So the least we could do for them is buy them food, you know, share conversation, support your local guys. Saan ba yung binibilihan ko dito? Kunin muna natin yung wallet. More than 10 siguro. Dito kinsi kinsi ka buok. Wala na ito ron. Kinsi ka maroy na lang. So if ever napadaan kayo dito sa we call it Elenita Speedway, pero itong Elenita Street, if ever napadaan kayo dito, check these stalls out, guys. Usually masarap yung turon nila at yung maruya. So yun, diba? Napakarami oh. Pamimigay lang natin to. Tara. Kasi may coke rin naman dun eh. May coke na dun, merong pandesal. Ngayon maruya na naman. Or banana Q. Buti na lang di umulan eh. Kasi most likely yung mangyayari dyan is makaka-cancel yung pitik session nila. Pa-feeding program ta. Pa-feeding program ta ni. Kamu maruya ni. Init pa kayo. Oh. Di jod? Ara ah. Salamat. Ara na ito na punawan niya. Anak. Sige ra tagko ka ni, masig orok na tagkalit. Kanang inainit pasaka para Mo gani no support local gani kay importante kay para kay kung ride safe. Ha, nag-vlog ka? pero pag sugod ako na kakuha niya, pitik na ko. Oo. Sige, sige. Amping mo ha, amping. Bisaya dito, Tagalog sa vlog. Wa jud mo masabtan sa mga Tagalog dira. Pasensyahin na lang jud ko ninyo kay mao among mother tongue. Sa mga viewers nato, there will be a meet and greet open ang all content creators, vloggers, pitikers, you name it, no? Open for all siya. It was coordinated by Youngs TV and sa Davao Eagle Vloggers. So sa mga ganahan mo bisitaan na, that's February 5, 3 to 5.
sa hapon. Hopefully daghan jud kaayo na no para makapadayon tag support sa atong mga local content creators. It's very important guys to support your local kasi the more you support them, if ever na mag-improve na sila in the future, even the government would probably shed some support. Although ako kabalo unsa, pero you know, it's important jud na para sa development pud sa industry. So mao lang to, just a short quick snippet kung man tay nahimo karong adlaw, board man jud kay ta. Unya na timingan man nga naara sila diri. Bisitaw na lang pud nato, ang kumusta, diba? Ride safe always. And moro to, wala ko'y maimngon.